Pumasok tayo mag-best friend dito, lalabas tayo mag-best friend. Mag-improve naman. Pumasok tayong best friend, lalabas tayong girlfriend na kita. Mag-order ba kayo o hindi? Kaya mo na yan. Ikaw naman. Nagchichill ako nakaka-bad trip. Ang gwapo mo ngayon. Teka, may tinapay ka sa bibig. May tinapay ka sa bibig. Huwag mo nga akong Punasan ganyanin. Pag ako na-fall sa'yo, saluhin mo talaga ako. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Sinasabi mo dyan, ang weirdo mo. Sinalo mo ba ako? Hindi. O sasaluhin mo ako? Hindi. Ano sinasabi mo? Kadiri, kayak! Kami ang pamimigay. Wow, makakadiri naman to. Pinagsasasabi mo? May something ka ba ngayon? Parang ikaw yung may regla kaysa sa akin, ha? Pinagsasabi mo dyan. Huy, bes, sampalin kita. Magising ka. Anong pinagsasabi mo? Hindi nga ako nananaginip. Talagang hindi na magbabago tong feelings ko sa'yo. Wow! Feelings na ano? Pumasok tayo mag-best friend dito, lalabas tayo mag-best friend. Ganyan ka na naman matapang ka talaga no? Mag-improve naman. Pumasok tayong best friend, lalabas tayong girlfriend na kita. Yak! Pinunasan kita ng tinapay sa bibig dahil best friend kita, hindi dahil type kita. Ayusin mo. Huwag mong lagyan ng meaning. Mahal kita pero best friend. Ouch! Magiging concerned pa ba ako? Hindi. Nilalagyan mo ng mali siya eh. Kaya iwasan na lang natin isa't isa. Parts! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.